Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like SAS, like all these others. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan! Alright, so magandang araw po sa inyo mga kababayan. Of course, Master Judea na naman. Welcome na naman dito sa ating panibagong upload. Sa mga hindi pa nakapag-like, nakapag-share and subscribe, gawin na po natin yan. Please do like, share and subscribe to our channel, Master Judea Channel. Alright, so dito mga kababayan, sa topic natin ngayong araw na ito, pag-uusapan natin itong nagtitrending na balita ngayon at umano, itong si dating secretary of PCOO, Martin Andanar, ang humahawak sa funding ng China para sirain ang Pilipinas. At itong si Maharlika, si Sasrogando Sasot at iba pang mga vloggers di umano ay mga attack dog ng China na binabayaran daw ni Martin Andanar para magpakalat ng disinformation at paninira sa Pilipinas. Now, bilang mamamayang Pilipino, mga kababayan, medyo nalungkot ako dito sa balita na ito kung totoo ito. Dahil bilang Pilipino, katapatan natin, of course, ay dapat nasa ating bansang Pilipinas at hindi sa kung ani-kaninong politiko at kung ano-anong bansa pa yan. Now, gusto nating malaman, mga kababayan, kung ito ba ay may katotohanan or ito ba ay isang defense tactics lang ng ilang mga politiko para ma-divert ang usapan at magalit ang Pilipino kay Martin Andanar at sa mga vloggers na tinutukoy nila. Well, basically ang pinangalanan lang dito si Maharlika at si Sasrogando Sasot. And of course, syempre si Martin Andanar na humahawak daw ng funding. Dahil sa isang pagtitipon, mga kababayan, diyan sa bandang Cagayan, ay nagsalita po ang anak ni Juan Ponce Enrile na si Katrina Ponce Enrile. Alright? So, medyo nag-research ako ng konti tungkol dito kay Katrina Ponce Enrile at napag-alaman natin na siya po pala ay nagtatrabaho sa Cagayan Economic Zone Authority. So, CESA po. No? So, ibig sabihin, nagtatrabaho po siya sa gobyerno. And so far, yan lang po ang nakita nating information buod sa anak siya ni Juan Ponce Enrile. At ang rating ng kanyang page ay 4.2 na may 13 reviews. So parang walang naniniwala sa kanya. So now, panoorin muna natin itong video na kumakalat ngayon mga kababayan. At after neto, magbigay tayo ng ating opinion at reaction. Okay, panoorin natin. Let's go. I just found out also that Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like SAS, like all these others. They're not doing this out of love of country. They're doing this because they're getting paid. You want to continue to listen to their rants? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from China. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. We are easily fooled. We like to always go with the underdog. But who is really the underdog? Try your best to broaden your mind and think about it. It's usually the people in power. Sila parating binabato, di ba? There was never a president here that was truly loved. Being on the top, isang mali mo lang, pupunahin. Pero lahat ng magandang ginawa mo, kinakalimutan. Ako nga pala si Judea. Kung halimbawa kayo ang manunood or kayo ang nakapanood ng video na yon, mga kababayan, so ano yung unang-unang papasok po sa isipan ninyo? Okay? So, medyo nag-browse-browse pa ako ng konti regarding dito kay Katrina Ponce Enrile. Ayan, talagang malapit pala ito sa mga Marcos kasi may nakita ako dito na mga pictures kasama yung tatay niya, kasama si Bongbong Marcos, ang presidente ng Pilipinas. At yan, sabi, binubugbog ka ba dahil pabakla-bakla ka, gender-based violence? So sino ba pinapatamaan ito? But anyway, mga kababayan, balik na tayo sa issue, no? So ang issue po natin dito ay itong di umano ay etong si Martin Andanar ang nagbabayad sa mga vloggers para sirain ang Pilipinas. So, medyo natawa lang ako, mga kababayan, dito sa ibang mga sinabi ni Ma'am Katrina Ponce Enrile. Kasi tulad ng sinabi niya, mga kababayan, sa
yung administration daw ay ngayon, yung administration daw di umano ngayon ay underdog, di ba? Pero teka, ano ba ang kahulugan? Ano ba ang pagkakaalam natin sa salitang underdog? Okay, so tingnan nga natin dito kung ano yung kahulugan ng salitang underdog. Okay, underdog daw ang gobyerno ngayon, sabi ng ang administrasyon ngayon, kasi parang sinisiraan ang sinisiraan. So hindi porket sinisiraan ka, underdog ka na. Dahil ang kahulugan po ng underdog, mga kababayan, ayon sa Merriam-Webster, the underdog, okay? A person or group of people with less power, less money, and etc. than the rest of the society. Now, ngayon, mga kababayan, sino ba ang pinakamakapangyarihan ngayon? Sino ba ang pinakamaraming pera ngayon? Sino may hawak ng resources ng pera ng gobyerno ngayon? Di sila. So yun pa lang, mga kababayan, masasabi nating medyo may kalungkutan itong sinasabi ni Katrina Enrile. At pangalawang sinabi niya, mga kababayan, regarding dito kay Maharlika, no? Regarding dito kay Maharlika, na di umano, isa to sa mga top dog ng China, si Maharlika. But nung nag-isip-isip ako, mga kababayan, nasusubaybayan naman natin si Maharlika, di ba? Nasusubaybayan natin yung mga blockchain and all that, then parang wala naman siyang topic. So siguro mga dati, pero nag-browse ako, nag-backtrack ako like a year ago, mga kababayan, parang walang napag-usapan si Maharlika or na-vlog si Maharlika na topic tungkol sa West Philippine Sea or tungkol sa girian ng Pilipinas at ng China. Kung meron man, meron pa isa-isa, pero hindi yung talagang masasabi mo na binayaran talaga. So I don't know kung saan po nang gagaling itong impormasyon na ito ni Katrina, Ma'am Katrina Ponce Enrile. Now, nag-message po tayo doon kay Secretary Martin Andanar. I just found out also that Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation like Maharlika, like SAS. So eto, mga kababayan, yung tanong ko kay ex-secretary Martin Andanar. Sabi ko dito, hello, Sec Andanar, ano po masasabi nyo doon sa sinasabi ni Katrina Ponce Enrile na kayo daw po ay humahawak ng funding to destroy our country sa pamamagitan ni Maharlika Sasa at ipamang vloggers? Thank you in advance, sir. Sumagot siya agad, mga kababayan, sabi niya dito, fake news. At nagpasalamat din ako sa kanya and nagpasalamat din siya back sa akin. So now, mga kababayan, yun, napaka-diretso ng sagot ni Secretary Andanar na ito daw po ay fake news at hindi natin alam kung saan ang galing po ang impormasyon na si pinagsasabihin itong si Ma'am Katrina Ponce Enrile. And I don't think we need the explanation of SAS, Rogando Sasot, and Maharlika dahil sinagot na po ito ni Martin Andanar na sinasabi na siya nga po ang humahawak ng funding. Ito po yung sinasabi ko na bago po tayo maniwala sa mga balibalita na nakikita natin, napapanood natin sa social media, mainstream media, or other platform, mga babayan, tayo po ay magtatanong muna para hindi po tayo na-fake news. So, ang resulta, fake news daw po itong sinasabi ni Ma'am Katrina Ponce Enrile. Ay, nako. Himod pa more.